Hi, welcome to my YouTube channel. I'm Noni Rivera. Today I'm gonna share it to you. It's all about repair, electrical gadget. It's all about extension wiring. You see po, ito isa. Galing po itong green hill. So, i-repair po natin. I-share ko po sa inyo yung knowledge ko. Before na ma-share ko itong knowledge ko, how to repair this extension wire, magpipray muna po tayo. Dapat magpipray muna tayo. So, samahan po niyo ako mag-pray. Father God, we pray. Lord, thank you for giving me this opportunity again to share my skill how to repair this extension wire. I hope those people na makakapanood nito matuto po, sapagkat itong pinagkaloob niyong skill para sa akin, wisdom, at ma-share ko sa kanila, matutunan din po nila. I pray also, Lord, sa mga protection that we need every day, especially those frontliners, mga social workers, those people who help a lot, especially nung in times of pandemic pa. Kahit ngayon, pandemic pa rin. So, please help us. Lahat po kami, Panginoon, protect us, shield our body with your name, and take care away our sicknesses. Give us strong body and good health, and the bless of the work of our hands. Again, Lord, protect us, O God. We love you so much, God. We praise you. We worship you, O Lord. In Jesus' name, Amen. Ito tayo. Kasi prayer is a powerful. Ayan. So, start na po tayo. So, we need tester. Kailangan natin ng tester. Kasi ito, pag tinester natin siya, bababa natin konti. Yan. Pag tinester natin siya, wala siyang continuity. So, kailangan, pag nag-tester tayo, yung turo ko noon, may continuity siya. Papalo siya. Yan o. Yan o. Yung gagalaw siya. Yan o. Gagalaw. Times 10. Gawin natin times 10. Times 10. So, kung familiarize kayo sa tester, mas maganda. Yan. Dapat, pagka tinest natin tong plug, dapat gagalaw siya. Doon natin ma-identify kung okay siya o hindi. O, yan. Wala o. Dapat ganyan siya, gagalaw. Yan o. Ito wala o. Kahit i-switch ko pa. Switch ko pa. Wala. Dapat ganyan gagalaw. Ayan. Gagalaw siyang ganyan. Yan. Yan. Umusog yung needle niya. You see? Ito. Yan. Yan. Pag gumalaw yan, okay to. Pero hindi gumalaw. So, bakit? Yan ang gagawin natin. Kasi, nasunog daw to. So, tingnan nyo yung yung pinakalikod. Nasunog. So, bubuksan natin siya. So, ang ganda tignan, Ang ganda tignan. Paano natin siya bubuksan? Para siya nakasil. Wala siyang screw. So, ito po ang sekreto. Tabi muna natin itong tester. So, gagamit tayo ng screw. Gamit tayo ng screw. So, nakasil. Siguro, magkaroon tayo ng itong nakakover na yung kulay puti. Siguro, nandiyan yung screw. So, tingnan natin kung matatanggal natin siya. Kasi itong side na yan, parang yung hinahatak, parang siyang naka-insert. So, tingnan natin. Tatanggal din siya. Tanggal siya. Tatanggal. Ayan. Tatanggal siya. Ay, sira. Kailangan patient tayo dito. Kasi baka mabasag. Ito na, may na nga ako Basag ko na nga So, kailangan dahan-dahan lang. Minsan hindi nila alam kung saan yung screw, paano nila repairin. So, sa akin kasi nakita ko yung pinaka-side,
parang may kanal. So nagkaroon ako ng idea na kailangan tanggalin siya. Ayan. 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 Kamali ka, mababasag. Yan. Yan. Yes. Oh. Yes. Sign. Tanggal na natin. Tanggal na natin. Oh. Oh, natanggal na natin pinaka-cover ng screw. Para hindi makita yung screw. May screw. Oh. May mga screw siya. Oh. Yan. Kasi, kaya ko naman sinabi, yung tayo na una akong gumawa na ako nito. Ang kulay naman blue. So, hinahanap ko yung screw, yung pala nandito. So, pinakita ko rin po sa inyo yung sikreto nito kasi magandang tignan, oh. Oh, ayan, magandang tignan. Ganda na siya, oh. Pwede ito sa mga extension ng cellphone. So, may mga screw siya rito. Yan, yung mga butas na yan. Yan, butas na yan. Gamit tayo ng Phillips. Phillips screw siya, eh. Yan. Ayan, oh. Yan. Tanggal na natin yung screw. Lahat tatanggalin natin yan. Mga screw niya dyan. Tatanggalin natin lahat yan. Yan, last na to. Yun, natanggal. 6 na piraso na screw. Yan. 6 na screw. Natanggal na po natin. Hirap. Alam mo, mahirap tanggalin, ha. Hirap din, ha, kasi nga medyo tingnan niyo yung itsura niya, oh. So, tignan natin yung pinaka loob niya kung ano nangyari. Palitan natin to. So, yung kailangan na-insert. Ito, palitan natin to. Screw. Ito tayo, flat din. Flat. So, kailangan dandahanin natin. Huwag na natin bibiglain. You know. Kasi baka may matanggal tayo, eh. Yun. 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 Oh, oh. Ito siya. Naipit. Ayan. Oh. Masunog siya, oh. Ayan, nasunog. Ayun. Ito ang pinaka unit niya. 5 outlet, 1, 2, 3, 4, 5, at merong electronics component ng charger ng US ng cellphone. So, analyze natin yung problem. You see, oh, may parang yun, parang naluto yung wire. So, ito yung naging cause niya. Kalawang na, corroded na siya, oh, kalawang na. So, isa sa mga nagiging problema nito, kaya siya nasunog. Nasunog dito sa area na yan. Sa area na ito. Ayan, ayan, oh, ayan, may sunog siya, oh. Oh, ayan, oh, sunog siya. Pay attention. Ito, nasunog siya. Plastic. Cause ng isang unit ng outlet. Ayan, nangalawang siya. Siguro nabasa ito. Tapos dumikit yung wire. Ayun, oh, you see yung wire. So, delikado to. Pag sinaksak mo to, puputok uli. Puputok siya. So, maging aware tayo sa ganyan. So, kalawang siya. So, ito i-repair natin. Ito malinis pa, oh, malinis pa. I-repair natin. Okay, di-disassembly na lang natin to para hindi na magamit. Tanggalin na natin siya. Yan ang gagawin natin. Tanggalin natin to. Ito yung nasira, oh. Ito yung sabi kong may nasunog. Yan, oh, kalawang na siya. Tapos yung wire nasunog din, oh. So, i-disable na natin to. Huwag na natin gamit, delikado pa. So, kung bibili tayo ng replacement, bili ka na lang ng bago. Kasi 1, 2, 3, 4, itong 4 magagamit pa. Malinis pa siya. Ito naman problema, eh. Ayan, oh, nasunog. Ang alawang. So, i-disable na po natin siya. Tanggalin na natin. Ito may screw siya, oh. Screw, tanggalin natin. Sugatan ako kanina. Ayan, oh, sakit.
Ayan, ito na yun, oh. Ayan. I-ano natin siya, iputulin. Putulin natin siya, ayan. Yan, oh, naputol na. Set muna tayo, dance. Ayan, ito na yung di-disable natin. Yung tignan naman nyo yung itsura, oh. Kaya naging problema, oh. Nangalawa, corroded na siya. Once na nag-lose contact siya, nag-iinit yan. So, lalo may gadget tayo rito, lalo nag-iinit. O, tignan mo naman itsura, o ngalawang na. Nabasa siguro to. Basa yan. Ito malinis pa. Oh, kita mo yan, oh. Delikado. Oh. Oh. So, hindi na natin gagamitin to. So, ito naman, kasi wala tayong wire. So, uusog natin siya. Ito, palitan natin yung wire nito o kasi sunog na. So, magkakatay ng panibago. Ganito kahaba. Para sure tayo. Haba pa naman to, oh. Haba siya. Yan, dito tayo. Yan. Ito na, nakata natin. Medyo mahaba siya. Ito ground to. So, hindi na natin gamitin to. Tanggalin na natin to. Ayan, putulin na natin. Ito lang dalawang mataba. So, ito yung line 1, line 2. So, ito yung nakakonect sa switch. May switch siya, eh. Ayan, oh. Ito yung switch niya, oh. Dito siya nakakonect. Naka-series connection lang. Dito. Ayan, yung kulay orange. Tapos, itong blue, dito rin sa blue. So, hinangin natin. Ito. Panghinang tayo sa katamilid. Hinangin natin yan. Ayan. Hihinang natin. Itong panghinang ko, pang cellphone. Tapos itong panghinang ko nasira, iniram ko doon sa kasama ko sa Green Hills. Ayan. Hinangin lang natin siya. Wait lang natin siya dyan. Hinihinang natin. Ay dumikit tong hinang. Makapat-kapal. So,
natin sugat. May sugat kasi ako eh. Yung casing na.
AC. Pitang natin to.